Kahit na mataas ang demand ng oxygen tank ngayon sa bansa, dito sa isang medical supply store sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, wala raw shortage. Ito ang kwento ni Miola Tanchico, na saksi sa lumalaking demand sa oxygen tank ngayong ramdam sa probinsya ang COVID-19 surge. Okay naman yung supply dito sa San Fernando, enough para sa mga tao dito sa atin. Sa ngayon, walang shortage. Hindi ospital ang regular na parokyano ngayon ni Tanchico, kundi ilang individual na naniniguro umano na hindi mawawalan ng oxygen tank. Ang hospital hindi kumukuha sa amin. Yung mga tao dito sa atin ang kumukuha, yung mga families, nagre-ready sila just in case of emergency kasi wala nang rooms yung mga hospital. So in case of emergency, nagre-ready sila, meron sila sa bahay nila. Pero ang pag-iimbak ng oxygen tank, hindi inirekomenda ng DOH. Iyon ay kahit na may programa ang ilang LGU sa Pampanga na home care support para sa mga COVID-19 patient. Ayon kay DOH Region 3 Director Corazon Flores, baka mamiligro pa ang buhay ng tao kung hindi health expert ang gagamit ng oxygen tank sa isang pasyente. Yung po kasi kung hindi naman po tayo marunong, siyempre gas po yan, oxygen, kung hindi po tayo marunong mag-regulate, hindi naman tayo health worker, baka po mapasama po pagka-sobra naman yung open ng oxygen doon sa pasyente na lalagyan po. Wala pa naman umanong naire-report sa DOH Region 3 na may hoarding ng oxygen sa Central Luzon. Regulated din anya ang presyo mula sa refilling nito na naglalaro sa 2,000 piso depende sa laki ng tangke. Actually, tangke po yan eh. Ay yung oxygen, around, alam ko kasi sa hospital sa JV nila ng 2,000 pero mas better i-verify ko na lang po muna. Ano po? Pero yung that's the oxygen muna. Pero yung tank mo, it can rate around mga 10,000 po, yung malaki. Pero for verification po yan dun sa hospital lang pwede din yan. Kasi siyempre, depende na naman din sa location ng ating area kung malapit sa source ng supply. Panawagan ng opisyal sa mga supplier ng oxygen tank kahit na may pakangailangan, maigi umanong usisain sa mga buyer nito kung immediate ang paggamit ng oxygen tank. Maaari umano kasing maging sanhi ng kawalan para sa mga nangangailangan kung ang senaryo ng pagsisinop o hoarding ng publiko ay magiging kasanayan. Paulo G. Santos, CLTV News.